Nakakatuwa yung anak ko at saka ako. Wala kaming alam pareho dito. Gusto namin bumili ng tubig. Hindi namin alam kung paano at nagtanong na kami. Ito i-try mo. 2 Euro vom. 2,20 €. Ja, die hat gesagt, muss dann den Nummer wählen. Hast du? Und mein Nagel ist auch nicht mein. Versuch mal. Drucken. Oder vielleicht muss einzeln. Zuerst mal 2 Euro. Das war ganz hinten. Noch ein? Rein? Ayan na. Gib. Besser. Ayun na yung tubig niya. Happy na? Happy ka na sa imong tubig?